Basic! Love Radio. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go.
Sige. Ayan. Ayan, go! Ay! Bye-bye! Last day ko na po! O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1. Metro's #1. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5.
Anong nickname ni ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh.
Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Magagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito Sa ang ano? isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Hindi. Pundol ay... Opia Bob. Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. Opia. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. At sa amin naman ay ano? Hanggang sa muli. hanggang sa muli.
Kakaiba Sa kasi. uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Last goodbye. or last- hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabilong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ayan, Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata?
Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap,
Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Isang kasabihan na pinaniniwalaan ni Nicole Ayala mula noon hanggang ngayon. Manatiling maganda sa gitna ng lahat. Sa gitna ng mga pagbagsak. Maging maganda. Hindi, alam mo, lagi ko to sinasabi. Isa to sa mga favorite adlibs ko dati pa na alam mo girl, kailangan laging mapula yung labi mo, kailangan maganda lagi yung postura mo kasi hindi mo alam kung kailan mo mamimit ang iyong worst enemy. Tama. O kaya yung babaeng pinagpalit sa'yo ng ex-boyfriend mo. O kaya dun sa moment na nahulog ka mula sa sinasakyan mong air wheel. Tama. Kaya sa mga taong mga bida-bida, dapat lagi kayong maganda. Dahil anytime. Correct! Anytime pwede pong mabidyohan yung katangahan po ninyo. So bakit po namin to kinikwento? Strike 3 na po si Nicole Ayala. All angles ng pagkakahulog. Tama. Natandaan po ninyo, meron pong video na nadapa ako paakyat ng hagdan. Sagdan, oo. Merong video, nakakalabas lang pababa ng hagdan. Ito naman, meron po... Meron pong video na pahiga naman. Nakakalurky. Buti talaga naka-makeup ako today. Tapos maganda yung outfit ko. Isipin mo na lang kung yung outfit ko medyo maikse. Tapos ganun yung pagkakabagsak ko. Kita pa yung panty ko hindi maganda. As in, plakda. Plakda. Alam mo, isa ko natutunan na lesson dyan, talaga, is that anything can happen in an instant. Sa totoo lang, alam mo, kasalanan to ng dalawang tao. Kasalanan to ng asawa ko na nakaisip ng content. Ganito pa siya. Actually, yung content na yan, noon niya pa sinabi sa akin nung nag-increase na yung gasolina. So sabi niya sa akin, gawa ka ng content na papasok ka ng office gamit yung air wheel ng anak mo. So yung air wheel kasi... Explain natin kung anong air wheel para maintindihan ni Manong Driver. Correct. Yung air wheel po, yun po yung parang maleta. Maleta, yan. Na may gulong, tapos may, motorized siya. Motorized siya. So, rechargeable kasi yun. Yun yung kadalasan nakikita natin sa airport na sinasakyan yung maleta tapos parang nagmumotor. Parang may nagmumotor. Maliit pero maleta siya. May mga gumagamit din ito sa mall, ganyan. So, at hindi pa namin tapos yung bayaran. Nasira ko na. Kasi anong ginawa ni Nicole Ayala? Nakakaloka! So, yun yung sabi ng asawa ko, content. Content para papasok ka ganun. So, nakalimutan ko na yun. Naalala niya lang kanina. Sabi niya, uy nga pala, hindi mo pa pala nagawa yung content ng air wheel. Sabi ko, ano na nga yung air wheel na content? Yung yung papasok ka na naka-air wheel. Sabi niya, dala ko nasa likod. Sabi ko, sige, gawin natin. Total naman naka-makeup ako today. Tapos, ayun na nga. Nakalimutan ko kasi ang gumagamit talaga nun anak ko, si Prince. Nakalimutan ko yung noon kasi muntik nang matuwal yan si Prince or natuwal na siya in one of our travels kasi pag may hump, hindi mo siya pwedeng ipilit. Maliit lang yung gulong nun eh. Tama. Hindi mo siya pwedeng ipilit. Tsaka walang shock yun wala na talaga. mag-play. Wala talaga. So ako, nakalimutan ko yon. So meron pong mini hump paakyat dito po sa driveway namin. Kaya hihingin ko ulit yung CCTV footage ng driveway. Tapos nahulog po ako pabaliktad. Tapos nakakatawa buti nga na-capture ka mo ng PA namin, si Charm. So na-capture niya hanggang dun sa dulo na sinabi ko, nakuha mo ba? Nakita yung pagkahulog, tapos yung nagkagulo, tapos nakuha mo. Na-video mo ba?
Pero grabe, anything can happen. Yun lang talaga yung and I'm thankful dun sa, this is the third. Lord, kota na po, promise. Hindi Ayan. naman ako ba may kasalanan? Mukhang dahil pangatlo na, ako na talaga yung may kasalanan. Ano? Okay, di ba sabi ko, kasalanan ng asawa ko siya nakaisip. Yung pangalawang tao na kasalanan niya to, si Mara Tony. Paano? Narinig ko si Mara Tony tumawa. Kasi kakababa niya lang ng angkas yata eh. Parang natawa siya kasi kita-kita niya din na drive ko eh. Papasok. Ang liit po nun, kaya nakakatawa kasi siyang tingnan. Tapos dahil tumawa siya, tiningnan ko. Nung tiningnan ko, nawala ako sa balance. So kasalanan, hindi ko to kasalanan to na asawa ko at ni Mara Tony. Chares. Bakit mo kasi sinampa sa hams talaga? Yun eh. Okay, fine. Kasalanan ko talaga. Tapos, may nakakita pa, merong tao sa harap eh. Pati yung guard nakita. May tao sa harap. Ang una ko pang tinanong, sabi ko, buti kasi I'm not hurt eh. Kaya yung mga tanong ko is, nabidyohan mo ba? Nakuhanan mo ba yun? Ganon. Ang tinanong ko dun sa nasa harap ko mismo, sabi ko, hala, nakita mo yung panty ko? Nakakaloka pero buti na lang, hindi ako nagalusan. Nakakalurks. Tsaka, ay nako. Anything can happen mga kabisyo. Kaya, kalma lang, ingat lang. So, lesson na matutunan po natin kay Nicole yan. Huwag tatanga-tanga, number one. Pag gumagawa kayo ng content, dapat with precaution. Correct. Kailangan pala, sana pala bago ko ginawa yung content na yun, hinaram ko muna yung helmet mo. Tama. Buti na lang di talaga ako nabagok. Nakaka-lurks. Yung plakda na nakabuka ka yung pants Oo. sa taas. Grabe talaga mga kabisyo, promise, kakaiba. Buti na lang naka-long dress ka. Buti naka-long dress ako. Alam mo, ito na naman pagka pinost ko to, sasabihin na naman talaga ng mga tao, nakakalimutan yata ni Nicole na hindi na siya 22. Ang mga buto ay marupok-rupok na. Nakakaloka. Oy, speaking of buto. Uy, bakit? Nung kailan ba yun? Nung nag-leave ako nung isang Tuesday, araw. isang araw. May something daw sa buto mo? Hindi. Kasi 'di ba may binigay si Tigas Tito sa atin na na mga GC dati na yung mga massage. Correct. Akala namin ni Mrs. yung simpleng massage lang. Ay, massage ba yun? Akala ko gupit. Yung may gupit, may massage. May massage din. Pero akala namin yung simpleng massage, pagdating namin doon. Saan ba to? Dito sa may malapit sa may Buting, sa may Makati. Ay, hindi ko pa kasi nagagamit eh. Okay, tapos sabi niya, sir, naintindihan niyo po ba yung massage? Kasi hindi siya yung parang hindi siya ordinary. Parang therapeutic siya. So may puputok na mga buto. First time ko. Alam mo talagang na para bang ayaw mo nang ituloy? O masarap? Ano ba? Masarap siya. Sabi, sir, tayo ka muna. Tinignan niyo yung posture ko. Sir, medyo tumatagilid na po. Ang alin yung utak mo? Matagal na ang tagilig, miss. Huwag kang judger. Ayan, si Sir Mark pala. Sir Mark, hi, Sir Mark. So, nakita niya, kaya lagi kong nararamdaman yung frozen shoulder ko dito sa side. Kasi oh my God, yan na ba yung solusyon sa frozen shoulder ko? Totoo. Tapos yun nga, kinorek niya yung mga bones ko, pati yung tenga ko, hinila tumutunog. Totoo, yung tenga mo tumunog. Napakaraming luga niyan. Sarap. Tapos yung yung pinakahuli na, basta ang daming pinatunog yung mga ankles ko. Talagang kinorek niya yung knees ko. Tapos, parang gusto ko na natatakot ako. Yung pinakahuli, sir, okay lang ba i-adjust? Nakahiga ng okay lang ba i-adjust yung likod Spine, mo? okay. Oo, sabi ko, sige sir. Tinalian niya ng kumot yung liig ko. Tapos sabi, sir, relax lang. Biglang hinila ko. Hindi siya kapag tinalian yung lower leg mo, paano mo sasabihin sa akin magre-relax ako? Tinalian mo yung leg ko. Tapos hindi kita kilala. Tapos tumunog yung likod ko. Hala. Tapos pagkatapos, parang nakahinga ka ng mas malalim. Oo, parang ang gaan na ng Pero proceed with caution. Yes, oo. Proceed with caution. Alam mo, ito yung mahirap sa atin eh. Sa totoo lang, tayo mga DJ, basta na lang tayong punta ng punta, basta sinabing may GC, hindi man lang nag-research. Alam mo, ilang beses na nangyari sa amin yan eh. Halimbawa, isang beses, inimbita kami sa ganitong lugar. Diba, punta lang naman kami ni Diego, hindi namin masyadong kilala. Hindi namin kilala. Ano na nga itsura? May kami ng picture.
Ay, ito yung itsura niya. Tingnan Oo. Tapos ngayon, basta na lang binigyan ng GC, hindi man lang nag-research. Nakakalurkay. Ayan eh. So, salamat ulit sa Therapeutics Ba't gusto ko i-try? Wellness spa. Okay. Ayan, Sige. si Sir Mark, napakagaling. Ang galing talaga. O, sige, try ko po Sobra. yan, Sir Mark. Antabayanan niyo po. Marami pong budong puputok po sa akin. And speaking of pasasalamat, kahapon po, medyo naging intense yung meeting namin sa Love Radio. Pero lumamig naman ang aming pakiramdam Ayan. dahil sa pinadala ng Mang Inasal. Ay, salamat. Na extra creamy halo-halo. Maraming salamat, Mang Inasal. Favorite natin Kumalma yun. kami lahat. Correct. Pagkatapos Matapos ng mga matindihang at mainitan naming usapan sa meeting na aantabayanan nyo po Antabayanan nyo. kasi may content din kami doon. So, again, itong extra creamy halo-halo ng Mang Inasal na super sarap. Alam mo ba, 49 pesos lang siya on March 29. O, di ba? Mark your calendars, mga kabisyo. Ang delivery po is only through the Mang Inasal app, GrabFood and Food Panda. One day only! Ayan, dahil sa sobrang intense nga ng kahapon ng meeting, parang nabitin kami sa halo-halo. Nabitin kami sa halo-halo. So, hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin natin eh. Actually, ang intense po. Antabayanan nyo po yan, Abangan mga ninyo. kabisyo. Abangan nyo po yan. Basta ang dami pong kailangan antabayanan at abangan. Ay, nakakaloka mga eksena. Oh, well, pagod ako. Kaya kahapon nga, pagdating ko sa bahay, ang dami kong kinain. Alam mo yun, para bang pagod na pagod ako nung ang dami ko ng kinaing halo-halo. May kinain din ako ng pansit from Mang Inasal, 'di ba? Pero pagdating ko sa bahay, parang kailangan ko pang kumain kasi ang intense talaga nung naging meeting namin kahapon. Antabayanan niyo po yan. Si Tanya nga na hindi kumakain, napakain. Correct! Si Tanya na hindi kumakain pag meeting, biglang napakain, biglang napaupo, kahit na antok na siya. Correct. Di ba? Oh well. Basta. Pero alam mo, ang maganda na lang sa mga ganitong klase mga bagay, kapag ka may mga intense, mga may init na ganap, dapat alam natin how to cool down. Yan, Or alam natin kung paano tayo magbabalik sa state ng pagiging chill. 'Di ba? Yung Ayan. ganun, dapat alam natin 'yon kapag ka nandun na tayo sa maximum level ng init ng ulo, for example, o kaya stress, 'di ba? Anong gagawin mo para mag-relax? Tama. Yan. Alam mo, isa sa mga naisip ko din na follow-up sa content na yon, yung reaction video natin. Pwede. Kaya alam mo yung nakaano ba? Sayang wala na nang na-videohan yung reaction natin hanggang labas eh. Hindi, yung uupo tayo, papanoorin natin yung pwede. video. Ay, pwede. Ayan, Gawin tingin ko natin mas maganda yan. Digital. True. Let's go. Let's do this. Ay, nako, kasama pa rin Bandang Balang Kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This Ayun. Basta antabayanan nyo po ang lahat ng mga pwedeng antabayanan. Alam nyo, grabe. ang hirap pong maging omni-channel influencer. Yan, oo. 'Di ba? Na hindi mo lang iniisip ang radio, kundi iniisip mo rin ang content. Sa Tama. totoo lang, kaya dun sa mga nagsasabing ang dali lang naman ng trabaho nyo, tawa kayo ng tawa. Hindi! Kung alam nyo lang. Kung alam nyo lang po, hindi po siya madali. O siya, kami po ay may gagawin muna ni Jegs. Exit muna kami. Mamaya tayo ulit banding-banding. Kwento na mahiwagang burnay. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit sa sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick.
Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City?
Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. .7 Love Radio.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging Shot basic. Love Radio, music, music that makes you feel good, that makes you feel good. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa,
mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kang sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Hey! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Pam, 30 years old at isang single mom. Sumulat po ako para ibahagi sa inyo ang pinakamasakit na bahagi ng buhay ko. Baka sakaling kapulutan ng aral ng mga tagapakinig ninyo. Tandang-tanda ko pa yung umagang yon. Naglilihi ako noon at gustong-gusto kong kumain ng siopaw. Paulit-ulit kong ibinilin sa asawa ko na noon ay papasok na sa trabaho. Sabi ko, uwian ako. Ngumiti siya, tumango, at nangakong magbibitbit pag uwi. Kinahapunan wala siyang dala. Madami daw masyadong ginawa sa pabrika kaya sa pagod niya, nakalimutan niya. Magpapadeliver na lang daw kami. Nainis ako kasi parang hindi naman niya ako iniintindi. Hindi niya pinahalagahan yung simpleng hiling ko. Nagtampo ko at pinili kong iparamdam sa kanya yon. Nagluto siya ng hapunan at pilit akong inayang kumain pero hindi ko siya pinansin. Nung alam kong tulog na siya, uminom na lang ako ng gatas ng palihim. Natulog akong nakatalikod sa kanya. Kinabukasan, tahimik pa din ako. Malamig pa din ang pakikitungo ko sa kanya hanggang umalis siya para pumasok ulit sa trabaho. Bandang tanghali, nagring ang telepono ko. Hindi ko inakala na yun pala ang tawag na babago sa buong buhay ko. Naaksidente daw ang asawa ko sa pabrika. May parte daw ng makina na biglang nag-malfunction. At dahil siya ang naka-duty na supervisor, siya mismo ang lumapit para i-check. Biglang umandar ulit ang conveyor system at naipit siya. Mabilis, marahas, at walang pagkakataong makaiwas. Nadala naman daw sa ospital pero binawian ng buhay sa daan. Hindi ko maalala kung paano ko ibinaba ang telepono. Parang biglang tumahimik ang buong mundo. Parang may sumabog sa kaloob-looban ko na hindi ko mailabas. Sumigaw ako at hindi ko alam kung gaano katagal. Hindi ko alam kung may nakarinig. Ang alam ko lang, durog na durog ako. Ang daming pumasok sa isip ko pero isang bagay lang ang paulit-ulit.
yung huling gabi namin. Yung huling pagkakataon na kasama ko siya, galit ako. Hindi ko siya niyakap, hindi ko kinausap, hindi ko man lang nasabi na mahal ko siya. Hanggang ngayon, yun pa rin ang pinakamabigat na daladala ko. Malaki na ang anak namin at tuwing tinitingnan ko siya, naalala ko ang asawa ko. Pareho sila ng ngiti. Pareho silang maglakad. Kapag nagkukwento siya, may paraan siya ng pagsasalita na eksaktong-eksakto sa tatay niya. Minsan, kapag natutulog siya, tinititigan ko siya at doon ko mas nakikita. Yung noo, yung ilong, yung paraan ng paghinga. Parang bumabalik sa akin ang asawa ko sa ibang anyo. Para sa mga kapwa ko tagapakinig, naway magsilbing paalala ito na huwag niyong hayaang galit ang maging huling alaala niyo sa mga mahal niyo sa buhay. Hindi natin alam kung kailan natin sila huling makakasama. Hindi natin alam kung kailan mawawala ang pagkakataon. Yung maliliit na bagay na pinagtatalunan natin, di naman talaga mahalaga. Napakaiksi ng buhay. Kung pwede ko lang ibalik yung gabing yun, yayakapin ko ang asawa ko ng buong higpit. Sasabihin ko sa kanya na mahal ko siya. Pero hindi ko na maibabalik ang nakaraan. Ang magagawa ko na lang ay busugin ang pagmamahal ang anak namin. Ang iniwan niyang alaala sa akin. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sana po ay kinapulutan ng aral ng mga listeners ninyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Pam. Kung saan ako naroon. Pam. Ay. Ang bigat ng kwento na ganito. Ito ipasakit. Oo, para masakit talaga yan. Parang naging simple lang yung nilagay kong muscle sa likod kasi nahulog ako kanina. Amoy ba? Amoy liniment na naman ba ako? Hindi, alam mo, of course, even if we try to make this light, it can never be light. Yeah. No? Talagang totoong time will tell kung kailan magiging okay ang lahat. Alam mo yun? Ang purpose naman ni Pam is maging aral yung Correct. niya. Oo, yung kanyang kwento. Oo. May sinabi ba siyang gaano katagal na? Parang wala naman siya nabanggit. Oo, pare ba? So, pero yung nagre-remind yung anak nila dun sa asawa niya. Pero alam niyo mga kaibigan, yung mga bagay talaga it happened na hindi natin maintindihan. But definitely, pag tumagal na, saka lang natin oo nga, no? And then I guess kung halimbawa kasi ang hirap sabihin na, alam mo, misis, may dahilan ng lahat. Yeah, diba? Hindi mo basta-bastang pwede mo masabi yan, pero pwedeng masapak ka pagkatapos Kasi ay mahirap. Lalo na kung nandyan ka pa sa yung kalagitnaan ng it's so painful na hindi mo pa nagigets talaga ng tuluyan kung bakit talaga nangyari. But eventually, you will understand why. May mga iba na eventually hindi na rin talaga nila naintindihan, kinailangan na lang ding tanggapin. Pero kung titingnan ko lang din sa outsider's perspective kung ano yung maaaring naging rason, yung being able to share this story on radio and us being able to share it on air, na hindi lang sa Pilipinas, hindi lang nationwide, kundi worldwide. Na paalala, 'di ba, na hanggat may oras ang tayo para sa mga mahal natin sa buhay, let's cherish every moment. And siguro yung isa sa mga lessons na gustong i-impart ni Pam is wag hayaan na ang pride ang maging dahilan kung bakit magkakagalit kayo, yung bang pataasan. Ang tandaan ng pride po ay sinasabon. Hindi po siya inuugali, 'di ba? Wag nating kakalimutan 'yan, kabisyo.
a reminder for all of us. Alam mo, para sa akin naman, it does serve naman yung purpose nito. Ito yung pinaka-purpose na ma-share ni Pam kasi hindi natin alam na merong nakikinig dito ngayon na may pinagdadaanan din. The same. Diba? Almost the same. O baka may tampuhan kayo ng asawa mo na wag nang patagalin. Correct. O baka sabihin nyo naman sa amin, ang galing nyo lang magsalita. Oo, hindi. Kasi kami, we've been through different situations. Hindi man eksaktong hindi katulad mo. Hindi nyo gugustuhin. Hindi nyo iisipin na, ayaw ko na lang palang maging Diego Bandido at saka Nicole Ayala. Akala ko masaya lang pala sila. Hindi. 'Di ba? We've been through so much also. Parehas mo. Parehas ni Pam. Parehas nating lahat. Lahat po tayo may ganyang kanya-kanyang mga pagsubok na hinaharap. Kaya alam namin, Pam, kung gaano kahirap yung pinagdadaanan mo. Dahil doon kami din nanggaling. Eventually, magiging katanggap-tanggap na yung mga pangyayari. Tapos minsan may mga pitik na lang yan talaga ng kunyari nung sinulat mo to, for sure, bumuhos yung luha mo. Tinag mo pa rin as pinakamasakit na pangyayari sa buhay mo kasi napakasakit naman talaga. And there are times na sinisisi mo yung sarili mo. 'Di ba? Totoo, 'di ba? Na kung sana hindi ako nagmataas, kung sana hindi ako nagalit. Sa totoo lang, siopaw lang naman, 'di ba? Ang pinagmulan ng lahat. Pero dapat malinaw din sa iyo, Pam, though hindi mo hinihingi yung advice namin na para wala kang guilt feeling kasi wala ka namang kasalanan kung bakit namatay yung hindi mo naman kasalanan Tsaka hindi naman natin pwedeng sabihin, wag na magalitan lahat. Hindi normal lang naman magtampo. Tama, no, buntis siya nito. Buntis, naglilihi siya. Naglilihi siya So, during that specific time, may hormonal imbalance. Tsaka may sinasabi talagang paglilihi. Hindi ko kasi masyado siyang naranasan, Jegs So, meron. Kaya nga na-come up yung term na paglilihi So, nandun ka. Tsaka nandun ka sa tampu-tampuhan ka kasi hindi niya pinagbigyan gustong-gusto ko. Di ba nandun ka it's a maternal impression ng tao sa psychology. At hindi mo kasalanan. Hindi mo talaga actually kasalanan. Siguro ang talagang punto lang dito kaya din talagang sinishare ni Pam is that it's a reminder for everyone na wag lang hayaan na yung galit ang mamayani kasi you can never say na hanggang kailan yung buhay natin. Correct. Diba? Na sure na merong bukas na dadating. Diba? Again, ulitin natin kung ilalagay natin sa sitwasyon natin ngayon sa fuel crisis. Nung pumasok yung taong 2026, hopeful tayo Yes, we are very excited. Year of the Goat ka ba? Horse. Horse. Ako Year of the Goat na friend ni Horse. Friend daw ni Horse So sabi ng mga astrologer, astronomer, lahat ng mga animer, 'di ba, na sobrang good year ito para sa mga goat. Kasi friendly namin ang horse. Anyari, 'di ba? Kasi nga walang makakapagsabi. Wala talagang makakapagsabi. Kaya yun yung lagi nating pinapaalala na pag may pagkakataon na magpatawad, gawin. Hindi ito madali Madali lang sa kami. Syempre kami sabi-sabi lang pero pag may mga kinaiinisan din kami, naku, bala ka sa buhay mo, mamatay ka na, 'di ba? Minsan may mga ganun pa rin Parang sinasabi ni Nicole na Year of the Goat siya, dapat maganda yung ano. So parang sa buhay din natin, hindi pa tapos yung buong taon. Hindi. 'Di ba? Hindi pa tapos yung buhay mo. Yung kwento nasa dulo pa Yun pa yung ano natin Nandun pa yung finish line. Sabi nga kung hindi pa happy, hindi pa ending. 'Di ba? So anything can truly happen. Yun naman talaga yung sinasabi ni Pam dito. So cherish our loved ones. Kung magagalit, siguro may timeline yung galit. To be honest, yung timeline nga ni Pam, hindi nga matagal yun Correct. Overnight lang yun. Normal nga lang yun na paminsan, nakakatulugan na lang natin yung pag-iyak, diba? O yung inis. Normal naman yun talaga. nga lang ang masaklap. Normal naman talaga yun. Kasi tao lang tayo. Ang masaklap lang, wala kasing assurance ng bukas. Correct. Na kapag ka pumasok ka, assured ka na makakauwi ka pabalik. Diba? Yun So siguro dito yung medyo balik-balikan lang ni Pam yung kung sana kinausap, sana hindi ako nagtampo. Pero again, hindi mo kasalanan, Hindi Pam. mo kasalanan. Wala kang part doon sa disgrasya na nangyari. Wala. Hindi mo namang ginusto yun. 'Di ba? Wala namang may gusto pati nun. And at least ang maganda lang din, 'di ba? Until the very end, ang iyong asawa ay naging isang mabuting empleyado. Yun na lang. And may anak ka, nakamukhang-kamukha niya at may mga mannerism na nakuha niya. Diba? So it's a gift. It's a gift talaga na nakikita mo na parang kasama mo pa rin din siya. Ayan.
na hindi ka naman humingi ng advice sa amin pero may mga binigay kami. Pero again, ang lesson na ito ay para sa lahat. Para sa hindi lahat. na si Pam. Yes. Hindi na si Pam. Kasi si Pam naman gustong mag-share na sana may matutunan ng lahat. Correct. Para sa lahat, wag nang patagalin masyado ang galit. Pag-usapan ka agad. Pag-usapan agad, ganyan. Normal lang naman magkainisan pero wag nang patagalin. Yun lang talaga yun. Kasi ayaw nating mapunta, I'm sure si Pam ayaw niya na mapunta yung mga tao sa sitwasyon na kinalalagyan niya ngayon. Kasi napakahirap. Oo. Kasi yung to lose somebody actually, napakahirap na yun eh. Pero to lose somebody nang hindi mo na siya nakausap or yung huling memory mo ay magkagalit kayo, mas Yan. mahirap siya. Oo. 'Di ba? So Kaya it will- ayaw ni it Pam. will hunt you down. Oo. Kaya ayaw ni Pam na maranasan din po nating lahat yun. So yun lang yung pinaka-purpose ni Pam na pag may hindi pagkakaunawaan, mag-usap kayo at i-settle ka agad. Correct. Oo. Salamat Pam for sharing your story with us. Eto pa rin po at balang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Medyo mabigat yung story ni Pam to end our... Oo nga to end our segment for today. Pero, ay, such is life. Ganun siguro. Since Nakakalurky. papunta na tayo dun sa Holy Week next week, diba? So parang Nilay-nilay. it's a reminder na rin din na yun nga, yung pagpapatawad, yan ang pinaka-importante. Oh well, bigat. Oo. Masakit pa yung likod ko kaya... Parang yung likod ko konektado sa brain ko. Laging siya. lalong ang daming lamig yung pumasok. Parang lagi na, kita ba? Meron. Ay, diba? yung salon pass. Naglagay na po ng salon pa. So siya, Alright. salamat ng marami mga kabisyo sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Alright, Bye-bye! bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok.
Dahil pasok kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga.
Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Balukod! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo.
Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
masaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Good na
nandito na. Tatagukan. Tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi ano namin ba? nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may nagmamay-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, ay pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. At sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa.
Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa lagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please.
Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Diego Bandido. Oras tayo nang mimigay ng pa-premyo! Sa Trulalo! Knows no boundaries! No boundaries! Boundary time na! Oras na para paligayahin ng isang tsuper. Masasampal ng 1,500 pesos. Ito na mga kaibigan ng maswerte. Ito na po mga kaibigan ng maswerte. Hopya mali popcorn. Kasoy! Bakit may kasoy? Gusto ko may kasoy. Bakit? Bagay yung binibenta, diba? Hopya mali popcorn. Kasoy! Binatog! Philip Start Marlboro! Tama! Sigarilyos Start! At marami na tayong narinig na ng ganyan dahil marami na nagko-commute. Nakita mo ba yung sinend ko na sobrang tindi ng pila sa Ay, nako. Yung kagabi yung MRT? sinend ko rin din. Yung parang apocalypse na talaga yung mga nagko-commute. Nakaka-lurk. Kaya ulitin namin, itong Love Knows No Boundaries promo hatid sa inyo ng ACS, ng Charm Fabcon Purple Eternity, bilang pagtulong sa ating mga tsuper sa tindi po ng krisis ng gasolina. Maraming salamat ACS. Thank Natutulungan nyo yung mga chopper at kami! Salamat ACS. At eto na, ang napakaswerteng tsuper ay isang in-driver. Wow! With plate number NFR 4285. Congratulations, Kuya Ferdy Iposao! Ferdy! Ikaw ang maswerteng winner ng 1,500 pesos! Congratulations! Saan ka man ngayon naroroon, Ferdy? Diyan ka lang. Oo. Diyan ka lang. Kung malayo ka, hindi mo kailangan pumunta dito. Sayang ang gas. Tama. Dahil kami na mismo ang maghahatid ng premyo mong napanalunan. Correct. Kaya again, congratulations Kuya Ferdy Iposaop. In driver, plate number NFR 4285. Ikaw ang nanalo ng libreng boundary! Wow! Ayan. Okay, sa mga kabisyo natin mga driver na hindi pa po nakapag-register, kung kayo po ay mapapadaan dito, mag-register po kayo dito sa aming himpilan or basta nakatutok lang po sa 90.7 Love Radio dahil oras na isa po sa amin ang makasakay sa inyo. Ayan, mga gala pa naman kami, mga pusang gala! Ayan! Oy, batiin ko lang pala yung Lyceum Cavite dahil naimbitahan. Makalain mo na, Naiimbitahan ka na sa mga ganyan. Dati, iniimbitahan ka lang sa mga opening ng bar, ha? Nagbago na talaga si Diego Bandido. So, bukas magkita-kita tayo dyan sa ating round table session. Wow, taray! Dati may tinitable lang. Ngayon, room around table discussion. Diba? Congratulations, Diego Bandido. Nagbago ka na talaga. Oy, kumusta mo ako sa mga kabisyo nating tambalanista dyan sa Lyceum? Basic yan. Basic na basic. Sa mga kabisyo, hanggang dito na lang po kami. Ang tabayanan, susunod na ba ang babaeng takbo ng takbo sa inyong isipan? Aha! At ang babae, dahilan na bakit na-stress lahat kahapon? Correct! Ang tabayanan niyo po, Maratoni! Sa kanyang programang Love Trip! Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido, na lagi pong nagpapaalala sa inyo on whatever you do,
do it all for the glory of God. At ako naman ang kumikinang ina mo, babaitang sa sobrang tindi ng pangadighay lang ang pahinga. Ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oy, magbago na kayo. Bago na kayo. Lapit na mag-Holy Week. Tama. Metro's #1 Love Radio. Basic!